Hello, magandang uh, araw po sa inyong lahat. Ito na naman ang inyong uh, Pinoy Firearms Instructor na din naman. Okay, mabilisan lamang tayo ngayon sapagkat uh, maraming nagre-request sa atin paano malalaman ang fake o yung sinatawag na backyard o danaw made na 1911. So bago tayo magpatuloy, binabati ko muna kayo. Sana ay nasa mabuti tayong kalagayan. Lalo tigit ang uh, mga OFW. Sana ligtas tayo sa mga karamdaman, lalo tigit sa pandemya. Ngayon din ang uh, mga nasa Pilipinas at ako'y nagpapasalamat sa ating uh, mga followers na nasa 11,280 na at sana i-share nang i-share ninyo ang ating uh, youtube channel para marami pa rin ang makaalam at matuto ng uh, kaalaman tungkol sa baril at ang uh, pag-shooting ang aking youtube channel po ay tungkol sa pagtuturo ng uh, baril uh, pagka gunsmith at kung paano nagbibigay din ako ng mga tips paano ang pagpotok ng tama sa mga baguhan so Huwag na natin itong patagalin. Andito ang ating uh, 1911 model na Colt Mark IV Series 80. So, check natin. release natin ang magazine. Walang bala. Check natin ang chamber. Okay, walang bala. Ah, okay. Okay. Ang sabi nila Eh wala daw baril na fake. Basta pumuputok at nakakamata, hindi yan fake. Ah, uh, ma, kasi may basir na nagsabi sa akin ng ganun. ma ang ibig po sabihin ng fake ay halimbawa itong court mark 4 Ay uh, ginawa ninyo sa backyard. O, ginaya ninyo siya. O, nag-imitate kayo. Fake po 'yung ginawa ninyo ang original po ay yung galing sa kumpanya. Okay? Wala daw ba rin na fake? Uh, katulad din yan ng mga sapat sapatos na Adidas. Makabili tayo ng mga fake. Kamukha din niya ng mga bag, yung mga Louis Vuitton na yan, na thousand-thousand ang -thousa halaga, eh, ini-imitate nila. Ay pala pag inimitate mo hindi pala bag 'yun. Bag pa rin 'yun, sapatos pa rin 'yun. Kaya lang tinatawag na fake. Eh yung yung gumawa nun ay hindi kumpanya ng uh, ng Louis Vuitton o ng uh, sapatos. Pinapaliwanag ko lamang po kaya ako tinatawag na fake. Pero baril po talaga yon, Okay. So, 'yun lang po ang paliwanag ko dun So, paano natin malalaman na fake ang uh, revolver? Ah, ang revolver. <laughs> Tapos sa po tayo sa revolver ha yung mga hindi pa nakakalam, meron tayong uh, video ng uh, paano natin malalaman ang fake na, na revolver. Nandiyan po. Hanapin lamang po ninyo dyan sa aking mga vlog. So, itong uh, 1911 naman, maraming nagre-request sa akin. O, kung may mga hawak kayo 1911, eh, ang pagdating sa sa mga markings, ito 'yung mga ganito sabi nila pag buntis daw 'yung kabayo. Yan daw ay galing sa San Lazaro. Okay. Dito daw malalaman sa tatak. 'Yun po 'yung mga sinaunang uh, kalululuhan pa natin. Malalaman natin dito 'yon sapagkat ang pagkatatak ay halatang-halata. Pero sa ngayon po eh may mga gumagawa na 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 pinapatataka na nila sa uh, engraving machine sa computer na rin kaya nagagaya na nila itong ano na to itong, itong tatak na ito pati ang logo na yan na, nagagaya na nila yan so hindi hindi na natin ngayon malalaman ang mga original kung yan ba ay fake kung sa tatak lang okay ang sabi nila ay sa hammer daw. Eh, papano naman kung yung gumawa niya na bumili ng hammer na original at yun ang ikinabit niya sapagkat nakakabili naman ng parts by parts nito. O, oh. eh di, hindi natin malalaman. Ang masasabi ko sa inyo, tingnan, tingnan muna ninyo itong ano. Tingnan din ninyo itong Tingnan din niyo itong pagkalapat ng hammer dito, do. Tayo. Tingnan niyo yung pagkalapat ng hammer dito, to, tong mga ano na to. Pag yan ay malaki ang kawang diyan. Yan, pag malaki ang kawang niyang hammer na yan, magkabila ah. Pag malaki ang kawang nito dito, eh pagdudahan na ninyo na fake yan. Pagdudahan na ninyo. Okay? yung hammer, wag niyo yung pagdudahan. Nakakabili ng original niyan. So kung ang titinan lamang na ang masasabi ko lang, kung ang titinan lamang natin ay labas, eh may mga class A na talaga gumamit na rin sila ng mga makina. At uh, talagang kumbaga maihambing ko doon sa mga babaeng beer house na napakaganda ng sorry hindi naman lahat napakaganda ng makeup nila at talagang lalo sa gabi sa gabi mapakaganda ng makeup nila so makikita rin niyo dito sa butas ng uh, dito sa butas ng extractor pagka hindi magandang pagkalapat niyan it, ito yung mga panlabas ha, na palatandaan eh pagdudahan ninyo na yan ay fake isa pa ito yung mga panlabas na puntos muna itong ito itong magazine release na to pag yung pag yung uh, pag pag yan i eh, close up ko pag yung magazine release na yan ay nakikita makita ninyo na hindi maganda ang pagkalapat ito. Kumbaga malaki ang kawang niya. Dito malaki ang kawang niya. Yan ay pagdudahan ninyo na yan ay fake. Itong mga marka na to, wag na ninyong tingnan yung mga marka na yan. Wag na ninyong tingnan yung mga marka. Maraming nagpapa. Uh, kaya nga maraming nagpapa ano sa akin, nagme-message sa picture. Pinapano sa akin. ay talagang, hindi ko po masasabi na fake, na fake yan dahil picture lang yan. Kasi yung ibang meron nga may nag, nag ano sa Facebook, ang ganda-ganda, pinahinikil yung baril eh. Ala, ang sabi kaka nila, original, original, original. Kasi maganda yung labas eh. Pero hindi po yun doon nakikita. Okay? Titingnan din ninyo itong, itong mga lapat nito dito. Yeah, yung mga lapat ang titingnan ninyo. Kung magandang pagkalapat. Okay, eh paano nga kung ito to to. Ito to. Yeah, mga lapat na 'yan. Yan ang titingnan ninyo diyan. Ha? Ah? Kung yan ay malalaki ang kawang niyan, hindi magandang pagkasigo ng mga uh, mga ito ito to, yung mga kawang-kawang diyan. Yan ang gandang titingnan ninyo, yan. Itong mga lapat dito sa mga gilid. O halimbawa na magaling yung gumawa. Ang ganda ng pagkalapat. Eh gusto pa, gusto talaga natin makasigurado kahit dito tingnan din niyo yung basta yung pagkalapat ng piyesa kung may mga kawang-kawang yan dito ayan o oh. ayan yung mga busing niyan ha yan tingnan niyo yung mga busing niyan diyan kung maganda ang pagkalapat niya okay yan ito to mga dulo na to okay gusto pa rin natin talaga makasigurado class A nga eh eh buksan natin yung grip okay iyan e, ano yung camera Okay, bubuksan na natin yung grip. Sa data, malakas ang ilaw ah. Yan. At uh, bubuksan natin yung grip. Okay, buksan na natin yung grip. Actually, yung iba sa pag ang gumawa talaga yung nagtipid, dito pa lamang sa tornilyo na to, malalaman na natin eh. Dahil ang, ang thread nito eh mapino siya. Yung ginamit na tornilyo. Pero kung ang ginamit niya ay yung mga ordinary tornilyo lang na magagaspang ang thread, eh nakakapagduda na kaagad yun. Parang malakas ang ilaw ah. Yan. Pinahin na natin ng konti. Okay. Tingnan natin ang grip niya. Okay. Tanggalin natin yung grip. Pag wala nito, itong, itong bushing na to, 100%, pag wala ito, itong uh, bushing na to ng grip, ng screw, pag wala yan, apat yan, meron namang nasisira yung isa, eh meron naman tatlo. Pero pag yung apat na yun ay wala, at ang ginamit lamang na screw yung alam natin na nabibili lang sa mga hardware, 100%. Pag wala ito, 100%. Fake yan. Pag yung maliban lamang na kung nasira lamang talaga yung isa at uh, uh, wala nang magawa kundi nilagyan lamang ng ordinary na tornilyo. So, kasi nasisira yan eh. Misa nasasama yan eh. Natatanggal kasi yan eh. Natatanggal ito. Okay, meron yata akong sample dito. Okay, wag na natin pakita. Ito, ito yung sample niya. Okay. Eh, nakakabili naman yan. Nakakabili nga nito, pero iba ang ginagamit na pang thread dito. Dito, sa mga ganito. Ayan. Okay. Pag halimbawa na, na yung gumawa ay bumili nito at ikinabit dyan. So, hindi pa rin natin masusurbol na na fake o original yan. Ang sinasabi ko, kung sakaling makita ninyo na wala ito, 100% na yun. Walang kaduda-duda, fake na yun. So, malalaman talaga natin yan kasi ang sabi ng iba, sa mga pyesa, sa mga barrel. Eh, ang barrel nga ay napapalitan. Napapalitan ng barrel. So, hindi, hindi rin natin na masasabi kung ang barrel, alimbawa, kinabit na barrel ay original. oso oh, hindi rin natin masasabi na na fake yun. kasi original, pag original yung nakakabit na barrel, di, ang alamin natin, eh kung yung frame at slide ay original. Kasi lahat ng piyesa na yan, po naman bumili, bumili ng piyesa na original at ikabit dyan. Kung ang pagbabasyahan natin ay yung mga parts, eh hindi natin masasabi. Ang, ang kilatisi natin, itong slide at saka itong, itong slide at saka itong lower receiver. So, ang the best talaga, buksan na natin. So, Uh, mas prefer ko na magbukas dito sa slide stop kisa dito sa bushing so pag kinagbubukas niyan tinatapat ko lamang ito Tina tinatapat ko lamang ito doon saka ko tinata, tinatanggal ko lang itong slide stop okay tungo natin ng konti tinatanggal ko yung slide stop pagkatapos eh Sine-secure ko lang yung spring para hindi tumarsik kinawakan ko yan Okay. Secure lang natin yung spring. Okay. Hindi natin masasabi kung original o hindi dito sa mga pyesa. Dahil napapalitan ng original yan. Although, pag nakita talaga natin hindi original yan, eh, talagang mapapagdudahan ka kakaagad natin. So, tanggalin natin to. plus. Madula siya. Okay. Ito, kamukha nito. Makikita rin natin dito kung original o hindi. Sapagkat makikita natin ang gaspang ng pagkagawa. Okay? Makikita natin. So, hindi rin natin yan malalaman dyan. Kung sa, kung sa baril naman, makikita, makikita rin naman talaga natin dito sa mga pisa ang original at hindi. Ang tanong nga eh kung ang ikinabit na pisa ay original. So, ang titingnan natin, ang sabi nila pag, ma, pag maganda daw yung loob ng baril, okay. Eh, hindi nga eh. Pinalitan nga nila ng original yung yung piyesa eh. So, ang tingnan natin, ang natin ay itong slide. So, maganda ang labas ng slide. Maganda. Pati ito dito, kuhang-kuha. Maganda yan. Class A ang tawag. Tingnan natin yung loob. Okay, tingnan natin yung loob. Parang hindi maliwanag. Mas maliwanag yata pag patay ang ilaw. Ayan. Tingnan natin yung loob na yan. Pag nakita natin, itong loob na ito hindi flawless. May mga talab siya ng yung mga guhit-guhit ng tools na ginamit. At saka may mga talab-talab ng kikil, lalo tigit dito sa Lalo tingit dito sa parte na ito, itong ilalim na to. Mahirap na nilang pakinisin yan. Ito. Itong, itong loob na to. Itong loob na to. Makikita, makikita natin dito sa loob na ito. Okay. Makikita natin ang loob kung kung marami yang mga ito kung kung makikita lang ninyo loob nito yan yan ito toto ito, ito. itong parte na to itong parte na to ito kung yan ay sobra napakagaspang at maraming uh, hindi maganda ang pagka-finish niyan ito magkabila yan at saka itong loob nito at saka itong reeling na to Itong railing na to. Tingnan ninyo kung maganda ang pagkakagawa ng railing na to. Yan ito. Magkabila. Tingnan ninyo yan. Diyan talaga ninyo malalaman. Dito pa lang eh. Dito pa lang sa butas na to. Iba ang uh, original. Kasi hindi man siya kasing kinis nitong labas. Pero hindi naman siya masyadong magaspang itong itong loob na to. Yung loob nito. Diyan makikita ninyo yan. Okay? So, original lahat ng pyesa, hindi original ang slide. Punta tayo sa receiver. Ang receiver, dito pa lang, actually, pag tanggal ninyo ng magazine, pag tinanggal ninyo yung magazine at nakita ninyo ito na, itong loob na to Itong itong loob na to ay yung maraming yung maraming grit-grit na scratch-scratch ng uh, talim. Yung talim ng tools. Hindi hindi siya ma makinis. Pero iba talaga ang original kasi ma mahirap na itong gayahin pagka ang dumaan dito ay uh, CNC. Okay? At saka itong dito, walang bakas ng mga kasi ang iba dyan, yung mga backyard talaga dyan, eh, ginagamitan lang yan ng mga kikil-kikil para uh, kuminis. So, para nila mapiting. So, makikita ninyo dito yan, sa kanya. Okay? At, uh, dito sa party na to, Makikita rin ninyo 'yan. Ito pa lang, ito, ito. Basta ang ma malalaman ninyo kahit pa sila magpalit ng original na parts, ang importante dyan ang importante talaga sa 1911, itong major parts, itong receiver at saka slide. Yang mga spare parts na 'yan, napapalitan 'yan. At kung bubuksan natin itong safety grip niya, makikita rin natin dito buksan natin yung safety pa kung bubuksan din natin itong safety grip na to makikita rin din ninyo, ninyo dito yan makikita rin ninyo dito kung kagaano kaplolis yan dito okay at saka itong bagay itong lip spring na to napapalitan na rin yan so kung tatanggalin natin ang kanyang safety Okay. Kung tatanggalin natin siya, makikita rin natin dito Sabagay, na bagay, ito, napapalitan din talaga to eh, ng original. Pero ang sinasabi ko, ito, yung pagkap masinila dito. Makikita ninyo dyan. So, hindi na natin pahabain. Eh. Uh, sinabi ko lang sa inyo ang mga mga points kung paano ninyo malalaman. So sa mga parts na ikinabit eh malalaman natin agad, agad-agad kung uh, original ba o hindi sa mga parts na kikinabit. Dito pa lang ito ito. Itong pairing pin retainer na 'to kung hindi magandang pagkakalapat niyan. Yeah, kung hindi magandang pagkakalapat niyan, eh, uh, malamang at malamang, yan ay fake. O yan ay backyard. Uh, tawagin na lang natin natin na yari sa backyard. So, unang-una, yung pagkakala wag natin tingnan yung mga parts, yung mga piyesa muna. Yung pagkakalapat ng piyesa ang titingnan natin. Kung kawang-kawang ba? Kung naka-align ba? Kamo anong hammer naka-align ba? Merong baka mga tagilid na ganun. Okay? Itong dito kung yung bushing ba ay kalug, -kalug okay? Ha? Ah? Kalug-kalug ba yung bushing o ano ba ang itsura niyan? Oh. At saka kung binaklas ninyo at uh, sobrang sobrang ma ma malaki ang kalug nitong slide eh nakakaduda 'yon. Oh. So, huwag natin pagdudahan yung mga piyesa na ikinabit. Ang pagdudahan natin, itong slide at saka receiver. Kung ano ang pagkakayari. Dito pa lang, malalaman na natin yan dito. At saka dito, malalaman na natin dito yan. Ito. Makikita ninyo yung hindi original yan. Ito ay eh, may mga guit-guit na pag ganon ganun May ito ito. Itong part na to meron nga dito meron nga dito ano eh uh, itong kabila manipis itong kabila pagkatapos itong slide itong slide nagagasgas ito madali mga mama madaling, nagagasgas itong mga gilid dito nakakamiro ng gasgas -gas. dahil hindi magandang pagkakalay niya eh. Uh, kakamiro ng magasgas dyan ito pumuputi ito nagagasgas nila so yun ang mga madali nating malalaman pero yung tinatawag natin na class A eh mahirap talaga malaman. So yung may mga yung may mga 1911 diyan eh chikin niyo yung mga baril ninyo. Mga yung mga nabili niyo ay ano. Ah uh, kayo ay eh, na scam. <laughs> Sabi na, huwag na naman na na scam na kayo nakabili ng mga baril na na backyard o mga tinatawag natin na danaw na scam kayo okay so at saka yung mga bibili pa ha ah, ay ang nila ay kung gusto mo talaga ng original di sa gun store ka bumili ay ah, ito po ay para doon ako ah, disclaimer po ito po ay para doon sa may mga 1911 na nakabili na na nagdududa ha ah, ay ito. kung talagang gusto mong ano, edi sa mga gun, gun, store ka na pero marami pa rin ngayon talagang scammer baka madali pa rin kayo mas maganda na yung kahit sa gun store eh may nakakaintindi kayo para gun store yan Tabagay, hindi ko sinasabi na may mga piki sa gun store maganda na rin yung titingnan ninyo siyempre makakapamili kayo kasi sa gun store maraming brand titingnan ninyo yung pinakamplulis Okay, wala naman ako in endorse na ng mga brand na baril. Kundi ako lang yung nagbibigay ng gabay, nagbibigay ako ng tips para malaman natin ang uh, magagandang klase na baril. So, 'yan lang masasabi ko. At ito na 'yung mga napakaraming napakaraming uh, nag-request sa akin. Eh, eksakto naman, may nagpagawa sa akin. Ito. Nasira yung kanyang rear sight. Ginawa ko. Ito, ginawa ko lang to eh. Nasira yung kanyang rear sight na bungi dito. So, hindi naman natin pa pwedeng ipakita sa YouTube yung mga pagagawa. Ayaw nila. Ah, uh, community guidelines. Dapat tayo sumunod. So, yun lang ang aking masasabi sa inyo. At uh, request kayo. At asahanin nyo na gagawa pa ako ng uh, maraming uh, mga videos. Oh, shout out lamang do sa aming napakasipag na Mayor Aris Baldos Jr. ah uh, nung ako ay may masinsya pa sa Pinamalayan, ay teenager pa si Mayor. <laughs> Ganyan ako katanda. Teenager pa si Mayor noon. At siya na ay nagpapagawa na sa akin ng mga baril. Hindi pa ako gasmit noon. Masinsya pa ang hawak ko noon. <coughs> okay. ah uh, sana Mayor yung ating mga <laughs> pasinti ng COVID ay gumaling, ako okay, nagpapasalamat sa iyo sapagkat tatulungan mong pamilya ko bagaman ako ay nandito sa Kuwait may isang tawag ko lang sa iyo eh, eh. nagperang pa kagad ng ambulansya okay thank you mayor at uh, makikita kita tayo pa ako nagbakasyon, nandito pa rin po ako sa Kuwait ito ang inyong Pinoy perams instructor na Gansmith din naman dito sa Mayadin shooting range ng Kuwait okay magpapalam na ako sa inyo at kung kayo may mga katanungan pa, may mga request, may mga problema kayo sa baril, mag-message kayo sa akin. Yung mga, oh nga pala, may, may mga estudyante ako sa online. May online class ako sa messenger. sa yung iba, hindi natin pa pwedeng ituro lahat dito. May mga community guidelines tayong sinusunod. Eh, Pwede pa kayong mag-join. Pwede pa kayong mag-join sapagkat wala pa naman 50, nasa 20 pa lamang na mahigit. Mag-message lang kayo sa aking uh, uh, Messenger yung Elmer Pilorin, yung walang junior, yung may junior anak ko yun. At yung profile picture ko yung may M4 na hawak-hawak. Naka-aim ako ng M4. Doon kayo mag-message sa akin. Magpadala kayo ng uh, picture ng inyong uh, valid ID sapagkat gusto kong makatiyak sa mga edad sa inyong uh, uh, age kung kayo ay 18 and above. At uh, yun lang ang ano at uh, sasali ko kayo at ito ay may, may certificate din ako ay pagkakaloob na nanggaling dito sa aming kumpanya na may din shooting range. Pag uh, uh, naka isang taon na tayo at uh, marami na kayo natutunan sa akin. So, yun lang sabi ko, yung mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe kayo at panoorin niyo yung mga ibang uh, YouTube channel ay uh, YouTube video ko para kayo ay updated pindutin niyo yung uh, notification bell pindutin niyo yung all Pinoy Firearms Instructor dati po yung Pinoy Gunsmith eh, hindi, hindi na monetization kaya pinalitan ko ng Pinoy Firearms Instructor ngayon din na uh, paki pakisubscribe na rin ang aking kaibigan na si June Cyber, na siya ang tumulong sa akin para tayo ay ma-monetize dun sa hybrid po isa po siyang uh, Params instructor dito sa uh, aming kumpanya marami rin po siyang uh, mga vlog, mga videos marami rin kayo matutunan sa kanya so hanggang dito na lamang po at uh, ingat po tayong lahat uh, exacto pong 30 minutes